Ano? Sarap makinang. Uy, wet pa? Wala daw. Ang hingi ako. Kami na. Ano tayo? Nangulang ko ba ito? Bato mo? Pinalanaw mo. Parang ikipan mo. Ako ko ikipan ko. Ako na tabansin ko no. Ano sa lisan ko yan? May ganang tutot kawas? Talaga? Ito mo? Ito mo pa rice? Ha? Ha? Ito mo? Ito ang tanga. Ito kami manok na yun. Manok na ito. Gabi manok. Putong ka ba? Oo na. Ang dami na ko ba yung mata? Ano? Bakit yan? Ha? Bakit yan? Doon ha? Ang dami na ko. Dami na yung spaghetti na. Nangalap din na. No? Pang magabi. Magabi siguro ka nang. Jollibee yun. Wala ko sarap. Sarap. Ano? Sarap. Wala na may pangkain na. Ano? Bugnaw. Pagutom ako. Yan. Lamig na. Dahil spaghetti di dahil din bread. No, ano pa mo manok pa? Hmm. Atong tanong. Tanong. Layo ng bakasan. Hmm? Layo ng bakasan. Diyan nagutom. Ayaw ka magbalik.
spaghetti worth it, oh. Dala yang dala doon. Tanggal ulam mo. Yahay, Dito. pan-apple. May tubig. Nakatawa na lang ganyan. Ano wala pa? Di ba na? Di ba na? Kailan gani? Hindi ka na. Dala na. Para ice laman. Oh, ice. Ice cream namin gani. Pabagaan. Ha? Ini ko anak. Ano yan, Ipon? Nami gay kayo tanawa. Oh. Ha? Madalon. Basta na. Kalau begitu.